Buti na lang, to the rescue si Idol. Ayan, mga boss, pangalawang back to standard ngayong taon. Let's G! Amigo. Yan o, videoan mo yan o. Sikat yan, taga-naga yan. Mekaniko yan, mekaniko. Dayo. Dayo pa, dayo yan, dayo. Dumadayo pa sa atin si Idol. Para lang dito. May nakita ng mags. Ha? May nakita ng mags. Mag, ikaw pa eh. May tao eh. May sarap. Ayaw mo na yung tao. Check. Muna. Ayun. Sagat na. Kulang pa, karikit. Cut. Ayan. Ayan na mga boss. Bakal sulit. Basic. Ayan mga bossing, oh, basic. Pagkita mo, baka masabi sila, daya. Daya, walang daya dito. Live yan, live. Live yun, live. Orang talaga yan, nila live. From Naga City. Ay, naku yan. Okay na yung back to standard, pangalawang crankshaft ngayong taon, mga bossing. So, yan lang. Bagong ngayon na mekaniko. May bagong hayal tayong mekaniko. Dayo pen, galing Naga. Galing Naga. Eh, sa kanya yan. Customer niya yan. Kaya doon sa mga mekanikong taga Naga, mga shop doon, ini-invite ko kayo pumunta dito sa Pili. Kami ang hinahanap nyo. Located sa San Isidro, Pili, Camarines Sur. Search nyo lang sa Google Map, Jorex na Carryo Machine Shop. Lalabas na yan. Bahala na sa inyo si Google Map. Ito na yung chassis na dinala kahapon. Okay na. Align na. Align na, align na. Ito yung problema nito, dumikit dito. Ayan niya oh. Nayupi kasi nakabaloktot yan. So pwede na yung pick upin ni bossing. Yun lang mga boss. Salamat. Peace.